ako active eh. Doon nyo natuklasan yung YouTube ko dahil sa page ko. Yes. Pero ang tinatanong ko kasi kung ilang taon na kayo dito sa YouTube. Hindi yung sa membership. Binabasehan ko lang yung membership kasi nga isang taong tayo pala mahigit bago nag-monetize, I guess. No, actually, umabot ng ilang ano na ano. Kasi nga hindi ko, nung nagsabi si Daddy na monetize ako, hindi ko agad in-announce yun eh. Yes. Umabot pa ng April. Umabot pa ng April or May. Kasi nung time na yun, wala pa yung mga ibang future na nakakita dyan. No? Tapos nagpunta ako kay Miss Loida noon, patulong ako kung paano gawin. Paano i-sit up, ganyan-ganyan. Umabot pa ng ilang linggo, ilang ano. Kasi nga, hindi, dahil busy, yes. Rolita pala yon nakabunutan ko sa FB. Kasi alam ko Ruby Magduwa sa page nandoon kay. Yes. But anyway, nakaano na pala tayo. Aalis na ako nung oras na oh. 30. Hello everyone. Hello Miss Aramia. Tapos na gumawa ng yelo. Ingat atin ingi. So yes. So happy 5th anniversary everyone. Thank you all for pagtyaga-tyaga may nilaga. I'm not sure kasi ako hindi ko maalala eh. Kung sinong nauna, si MJ ba o si Miss Divina. At si Rodelfa. At si Tina. Hindi ko na malala. Dapat nalala nyo mga dear. Kasi nag-start tayo March 2020. Today. 7 na sa inyo, 6 pa sa akin. Oh, 6 pala. 6 talaga, di ba? Gabi kayo dyan. So, 6. Yeah. 6. March 6. Kaya ganon. Di ba? So, yun ang ano. Tandaan nyo. Napin nyo. Kung kailan kayo nag-umpisa, kung paano may malaman. Tingnan yung mga record nyo. Malay mo, nagsulat kayo dati. Kakanta na lang tayo ba o... Kakanta na lang tayo ba o siya, sino ba ang aming dalawa? Nandun ako sa FB, naglantaw FB. Pero lang palagi makita. Basta ganon. Basta alam ko na may page pa tayo, nakikita kita doon, Miss Magduwa. Ngayon, lahat yung nag-pa-member doon sa GC, hindi ko na sila nakikita. Hindi ko alam. Hindi ko kasi napapansin kung sino nag-out, sino nag-stay, pero hindi active. Hindi ko alam dahil hindi ko inaano. Basta ang importante sa akin doon, kung mag-usap-usap, di usap. Mayroon kasing mga ano doon eh, mga yun nga. So, yun. So, bye everybody. Ako ay aalis na. So, ikaw, Miss Pisali. Miss Pisali din. Nag-stay si Miss Pisali. Pero, may patlang. Yes. Bye everybody. Love you all. Happy anniversary everybody! Salamat! Sana makontinue pa natin for another year. Not 20 years. Bye! Grabe naman yung 20 years. Hindi ko na maalala yung buhay ko.